Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is magluluto po tayo ng ube halaya. Madali lang po ang pagluluto nito, subaybayan ang ating video para matuto. Ang una po nating gagawin ay babalatan ang ating ube halaya. Sunod po ay hihiwain ito ng maliliit or kahit anong shapes basta po tama para madali itong lumambot kapag ating pinakuluan. Sunod ay hugasan ito para mawala ang lapot or dumi na nakakapit sa ating ube. Pagkatapos po ay i-drain ito at iset aside. Buksan ang ating kalan at maglagay ng kawali at ilagay sa kawali ang ating ube. Lagyan ito ng tubig nang lagpas sa ube. Takpan at hintayin kumulo. I-check ang ube kung ito ay malambot na. Kumuha ng tinidor at tusukin ito. Kapag matigas pa, ay takpan itong muli. Tusok-tusukin. Ready na ang ating ube kapag ito ay malambot na, gaya ng nakikita nyo sa screen. I-drain ito upang maalis ang tubig na nasa ube halaya. Then, iset aside ito. Sa pagluluto ng ube halaya ay kailangan natin ng ube, butter, sugar, evaporated milk, condensed milk, and coconut milk. Para naman po mapino ang ating ube, maaari tayong gumamit ng blender, masher, o kaya naman po grater. Depende sa kung anong available sa ating mga tahanan. Ang nakahalo po sa ating ube ay coconut milk. Kapag na-blend na po lahat, ay hihalo ang condensed milk, evaporated milk, coconut milk, and sugar. Mix, mix, mix until fully combined. Sunod naman po ay i-ready ang ating malaking kawali, buksan ang ating kalan, medium heat, and lagyan or ilagay ang butter. Kapag natunaw na ang ating butter, maaari na nating haluin ang ating ube mixture. So sa pagluluto po ng ube, is i-mix-mix lamang po natin ito ng 45 minutes. Yes po, tama po ang narinig ninyo. 45 minutes po ang gugugulin sa paghahalo. Hanggang sa makita nyo na po na ito ay malapot na. After 45 minutes, ready na po ang ating ube. Kumuha po ng container or any flat molder na maaari nating paglagyan ng ating ube. Maglalagay din po tayo ng butter sa palibot ng container para maiwasan po ang pagdikit ng ube sa palibot ng ating container. Then after po nito ay ilalagay na po natin ang ube sa ating container. Maaari din po natin itong lagyan ng cheese. Ito po ay optional lamang. Kung gusto nyo rin po lagyan ng cheese or kahit anong pwedeng i-toppings na babagay sa ating ube.
Ayan na po, ready na ang ating plakadang ube halaya. I-try na po natin.